Damn. 19 pesos na lang po. Inuulit ko po, 19. 19. Ito yung mga sapatos na hindi ka manghihinayang ilaban sa putikan kasi mura mo lang nakuha eh. 19 pesos. 19 pesos. 19 pesos. 19 pesos. Magpalit ka na ng sapatos. Announcement lang na magkakaroon tayo ng 30% off sale ulit ngayong Thursday and Friday. So, andito po yung lahat ng mga sapatos na naka-sale. Same lang din po yan ng mga nasa new arrivals natin last time. Same din po sa mga nasa loob na mga sapatos natin dito. Lahat po yung 30% off. Ganda nitong libro na to. Ilalim. Dang. Yung mga magagandang basketball shoes nandiyan pa rin. Available for 30% off. So, ito po mga pambata. Ito dapat mawala na rin to. Dapat mabili nyo na to. Kaya isi-sale po namin. Hindi na po 30% or 50% off. Gagawin na po namin tong 39 pesos. Lahat po ng pambata dito 39 pesos na lang. Yung mapapala nyo sa 39 pesos. Dating 199 po yan, 39 na lang. Kasi ito po napilian na. So hindi na ito yung mga best of the best na mga sapatos na dumating. Mga natira na lang. Pero sa panahon na to makukuha nyo siya ng mas murang halaga na lang. Tapos ito pa mas malupit. Para po sa mga sandals natin. Tapos ito mga pambatang ganito. Mga maliliit. Small size tapos mga sandals. 19 pesos na lang. 19 pesos na lang po. Inuulit ko po 19. 19. Ano pa ba magandang pwede natin makuha sa 19 pesos? Ito po 19 pesos na lang po yan. Ito po 19 pesos na lang. Ito rin 19 pesos na lang. Maganda pa rin po yung makukuha nyo sa 19 pesos kahit pa paano. Yan 19 pesos. Ito po mga small size kahit po sapatos. Yan 19 pesos na lang. Tapos dito po 39 tayo dun sa mga malaki-laki pang sapatos. Yan 39 pesos, 39 pesos, 39, ito 39 pesos pa po ito kasi medyo malaki-laki pa. 19 pesos, 19 pesos, 19 pesos, 19 pesos. So ginagawa po namin to kasi malapit na po kasi yung pasukan eh. So yung mga taong hindi pa nakakabili ng sapatos para sa nila, sa pagpasok, siguro mga pang PE. Syempre alam ko balat hinahanap nyo pero may isa pang balat dito. Ayun, pwede itong boots to na pambabae. 199 po kami dyan. Magiging 39 pesos na lang. Kasi medyo may leather peeling po sa unahan kaya pala hindi siya nabili. Kasi kung nagkataon pristine condition to, sigurado makukuha to kasi boots pang pasok. So ito, 39 pesos. Kung may anak kayo, siguro kindergarten na gusto nyo may pamalit sa pang-araw-araw sa sapatos kasi mas maganda po lalo na sa mga bata na may pang palit sila sa sapatos na ginagamit nila araw-araw para hindi nabubugbog yung sapatos. Palaging bago lang tingnan pagpapalit-palit, di ba? Ito yung mga sapatos na hindi ka manghihinayang ilaban sa putikan kasi mura mo lang nakuha eh. Kasi to think na kung bibili ka po sa SM ng mga sapatos na ganito, siyempre handa tayong gumastos ng 500 para sa isang pair na maliit na sapatos na ganyan. Pero magandang klase yun syempre. Brand new, may box. So yan lang po, importanteng announcement lang. Gusto namin maubos na din to para mapalitan ng mga sapatos ng mga pang adult po ulit kasi parang kinukulang na yung mga pilihan nila eh. Kinukulang na, dadagdagan natin, lalagay po natin dyan. So yun po, big news, 39 and 19 pesos. Ito po, 30% off. Alam nyo na, kayo na mag-compute. Mga sapatos po dito around 1,000 pesos lang. Hindi nasa ganyan pero yung mga magaganda po talaga nagwa 1,500 po kami. Hindi po kami tumataas ng 2,000 unless mga ganitong level na sapatos, mga pang collection. Pati po dito 30% off po tayo sa mga top grades natin in mga Vans and Converse. Lahat na nakikita nyo maliban sa mga pangbata para ready sila sa darating na pasukan. So live din po kami niyan around 5 PM to 8 PM po yan. So that's it. Maraming salamat po sa panonood. Palitan mo na yung sapatos mo.